Bro, kaway-kaway. Hello po. Hello po, kunin ko lang po. Hoy! Pagkita kita, pagkita. Hello! Hello guys! Sentrong Bato! Napuntahan din kami. Sabi na pagtios namin dito. Ice cream lang ang pamawan. Mabit tayo ng ice cream. Ayan, sabi ko na Kapera po ya sundang. 550. Sa di po ang gibo. Tabako. Thank you po. Hello po ate. Hello sa inyo. Hello. Bakasyon man sira. Ano yan na aranghita? 70 ma. Bulag-bulag na kayo!
Kuya, saan tabi pa yan lake? Diretso, salamat. Saan tabi so papuntang lake? Papuntang Bato Lake? Masulit. Sa lake? Lake. Saan? Ito, papuntang lake. Ito, yan, papuntang lake. Ah, Doon, yung may truck, papuntang lake. okay. Malayo pa? Kaya, kaya malapit ka. Okay.
Hello guys.
Sino? No.
Ano? Yan naman yung start! Mare, vlogger mo ano. Sabi mo ba?